Ito ang trending ngayon na AI prompt. Kung gusto niyo malaman kung paano ito gawin, panoorin niyo lang itong tutorial ko. Una, gumawa po tayo ng prompt. Yan, pwede na po natin i-screenshot yan. And then, punta na po tayo sa Google. Yan, tayo lang po. Loading pa. So, dito, i-search po natin yung Google Gemini. Ayan, Google Gemini. Nakabilog po. Pagkatapos, pinutin po yung Google Gemini. Yan, login pa po tayo. Hintay lang po. So dyan, makikita nyo may space po dyan. So i-paste po natin dyan yung prompt na ginawa po natin. Paste po natin dyan. Then nakita nyo po na may plus sign dyan. Pindutin po yan para ma-upload po natin ang picture na gusto po natin gawin. So dyan, mag-direct na po tayo sa gallery. Yan, so pili na po tayo ng picture dyan na gusto natin po gawin. Yan. Same. Ganyan po. Okay, yan na. So pinutin po natin yan para masend na po natin sa Google Gemini. So yan, nag-loading na. Wait lang po. Loading pa siya. Basta kailangan po may connection internet po tayo. So yan, tapos na po. Dali lang naman. Hintay na po tayo saglit. Huwag po i-save agad para po i-download po yung picture po natin. Hintay po muna saglit na ma-clear po yung picture bago po natin i-save. So pindutin lang po yung picture. Yan, pindutin lang po. So dyan may makikita tayong araw na maliit sa taas. Pindutin po yan para po ma-save natin sa mismong gallery natin po. Hintay lang po. Nag-loading pa. O yan, downloading. So ayan, kung nakatulong po sa inyo yung tutorial video natin po, paki-like na lang po at paki-subscribe. Maraming salamat po. God bless you all.